Ang mga tsuper po sa Pangasinan umaasa na tuloy-tuloy na ang oil price rollback. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Umaasa ang ilang tsuper sa bayan ng Lingayen, Pangasinan na sana'y magtuloy-tuloy na ang rollback sa presyo ng langis sa kabila ng sunod-sunod na mega oil price hike. Si Joy Garcia, tsuper ng modernized jeepney, rutang Lingayen-Dagupan, sobra sa kalahati na karaniwan nilang kita ang kanilang naiuuwi. Anya pa, nabawasan na rin pati ang mga unitang pumapasa ng jeepney sa kanilang ruta. Totoo na yan para hindi na kami mahirapan na driver kasi wala kami kinikita. Okay sir, abot ng halos sobrang kalahati sa kinikita namin. Bawasan pati unit na buhay-biyahe kasi tamad silang pumapasada kasi sa mahal ng diesel. Samantala, ay naman kay Edmar Gumapos, isang tricycle driver, hindi raw nila maramdaman ang kakarampot na rollback sa gasolina. Dapat kapantay ng pagtaas ang pagbaba nito. Parang ano lang yun sir, bang kumbaga wala rin nangyari yun. Parang hindi namin maramdaman yung epekto yun sa amin dahil nasanay kami sa 10 pesos na pataas. Kailangan din mga 15, 10 gano para maramdaman namin yung rollback. At patuloy nga ang panawagan nitong mga tsuper at mga drivers dito sa probinsya ng Pangasinan na sana rin ay mapabilis ang pagdidistribute ng ayuda mula sa pamahalaan. Sa huling pagtataya ng Department of Energy at sa anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos, posibleng bumaba ng 20.89 pesos ang kada litro ng diesel, 4.43 pesos naman sa kada litro ng gasolina at 8.50 pesos sa kada litro ng kerosina. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.